Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa aking mga video. For today's vlog is mag-unbox tayo ng Smart Cook Air Fryer ng Kimstore. Yes! Napaka-trending nito guys. Nabili ko siya for only 1,700 plus 700 shipping kasi dito kami sa Mindanao. Mating siya kanina. Kaya i-unbox natin siya. Ito, Smart Cook. Enjoy delicious food without guilt. The easiest way to prepare healthy low-fat meals. I'm so excited guys. So unbox na natin siya. Kasi, na-open ko na siya ng partial. Ninja ban kasi yung ano nito. Sobrang excited kasi eh. Tsaka, 2.5 liters lang pala to. Hindi siya kagaya sa Philips na merong 5 liters at yung kasya isang buong chicken or 7 liters. Mini siya. Mini air fryer. So, let's open it. Ito, na-open na siya guys. May pa-letter si Ninang Kim. Happy holidays in behalf of the whole Kimstore family. I'd like to thank for your and more to our team. We really appreciate it. Happy holidays! Thank you, Ninang Kim. Ninang! Bikini Man. So, tanggalin natin. Oh! Meron silang manual. User manual. So, open na. Ganda ba? Ganda. Color black yung pinili ko kasi para matagal masira yung color niya. Kasi you know na black is elegant. Elegant. So, basahin natin yung manual niya. So, yung letter A, open natin. Baba muna natin to. Yung letter A is frying tray. Oh. Ang bilis niya ma-open. So, ang tawag daw nito is frying tray. B, ito is outer pan, handle, top cover, heating indicator, tapos basahin din natin yung voltage na power, capacity. Mirong. Instruction before use. Remove the packaging, sticker. Linisan daw yung ito. Linisan to. Tapos, nakalagay din dito kung ilang Celsius. Nari bacon, chicken breast, chicken tenders, chicken thigh, lamb, pork tenderloin, para saka tara siya maluto. Meron din dito sa fries, 30 to 70 grams, kung ilang minutes. Galing. Galing be. Meron din silang instruction paano siya lilinisin.
meron ditong problem, tapos cause, ano yung solution niya. Siguro pag nagka-problema, mga like, you know na, yun lang. Smart cook. Maganda siya. Hindi rin naman kasi ako nag-expect na malaki siya kasi 2.5 liters lang. So, ganito lang. Tapos, ganyan. Lagayin mo. Ganda. No oil needed. Bakit ayun mo, sir? Okay, madali lang. Thank you, Kimstore, sa aking new air fryer. Sorry. May time pala dito, tsaka ilang Celsius siya. Abangan nyo ang aking part 2 nitong video kasi magta-try tayo ng fries or kahit anong itry natin para maluto. Kung wow ba siya or bawa-wow. Thank you for watching. Thank you.